morning! Gusto kong i-video to. Gumagalaw siya, guys, oh. Kita ba? Yan, gumaganon-ganon yung mata ko. Tsaka itong sa taas. Ba't kaya? Hindi siya kita, pero ramdam ko. Hindi kita sa video. Gumaganon-ganon, oh. Sinong nakakaramdam naman ganito? Meron akong pinapanood na isang vlogger. Dalawa actually sila. Pareho, nagaganito rin. Saan kaya yan? Ano? Ba't kaya gumagano yung mata? Sa pagod sa pagbablog? Sa pag-i-edit? Dahil nakaharap lagi sa camera? Baka ganun. Marami yung... Hindi naman pala. Kasi yung kapatid ko nararamdaman din to minsan. Yung pumipitik-pitik yung ano, sa may mga mata. Diyan sa gilid, sa talukap, sa mga gilid dito. Ayun, good morning guys! It's raining. And itong batang to, alas 5 pa lang gising na, nagtuturo na sa labas, ay maulan. So, ayun, nagwala lang siya ng nagwala. And then, ngayon, nasa kuna na, naglalaro na siya. Pinakain ko ng pinakain. Ay, nalaglag yung laruan mo. Marami siyang kinain ngayon. And ayan, naibaba rin natin sa kuna. Naglalaro na yan dyan. At magliligpit na lang tayo dito sa bahay dahil hindi naman tayo makakalabas para magtanim-tanim. Ang dami ko sanang gustong gawin sa labas. Kaso pag ganitong maulan, no choice tayo. Dito tayo sa loob ngayon. Magliligpit tayo ng mga damitan at saka higaan natin. Pupuan sa sahig. Dito tayo sa loob mag-aasikaso. Habang nag-aantay, kainan pa ako. Kumuha ko ng module. Ayan, ang module. Pataho-taho lang ha. Pahingi. Oh, meron ba ako dyan? Salamat. Tara na. We're home na. And kumuha ako ng buto-buto dun sa school, ng bulaklak. Ano ba? Marigold ba ang tawag doon? Yan. Katanim natin dito. Maganda daw to. Kasi pantaboy daw to ng insekto. Yung mga naliligaw na insekto. Pag tumubo yung bulaklak niya, matapang. Yung marigold na tinatawag. Sasaboy natin dito sa bakuran, paikot.
No? Nasilid yan. Tapos lagyan lang sa gila. First harvest ng dahon ng sibuyas ni Jillian. Yes naman! Benta na magkano yan? 10. 10 pesos. Sabi mo, 10 pesos lang po. Huwag mo nang ano, papangit ang ano pa. Hayaan mo nang ganyan. Sige na, benta mo na. Hindi na ako matapos sa ginagawa ko. At dahil sa batang to, na siya. Yan. Nagpagkalong na ang batang mabait. Ay, hindi matapos ang gawain natin. Oh. Tinirhan ng ano, may mga langgam na itim na namahay dun sa ilalim ng damitan. Kaya napapatagal ako kasi papagpagpaan. Daming langgam na itim. Tinirahan. Yung ibang natiklob ko na. Pagtingin ko, may langgam na naman at nagsisimulang tumira. So, ano na naman. Uulitin mo na naman. Kasi nandun, pumupunta sila. Pagpagpag mo ng ibang damit, napasok pa yung ibang langgam sa ibang damit naman. Yung mga dalawa, yung na yan sa labas ng jaba ng nenay. Oo. Umiyak yung buwan at mapulis. Ha? Ng tulog ng mga batong-tato sa sobrang pagod. Tulong-tulong kami maglinis, si Kuya, si Kiel. Si Papa naman nagtatanim kung ano-ano, nililipat niyang ibang petchay. And then, si Ayla tulog na ngayon, si Papa tulog, si Jillian nandun din. Si Kiel nanonood ng movie nandun sa mga tita niya. So ako, hindi ako makakatulog. Sana'y matutulog din tayo sana. At 5 AM gising na ako. Pero tinry ko, hindi ako makakatulog. So ang gagawin ko na lang is kailangan nating lagyan to ng mga lupa. May prepare na ako dito. Ayan, mga baso. Yung iba, mga ginamit nila, kinainan namin ng taho kanina. Taas yung iba is kinainan ng fishball cake yung pinaglagyan. So, ayan, nahugasan natin. And then, bubutasan ko ngayon. Tapos, lalagyan natin ng lupa dahil papatubuan ko ito ng talong. Diyan ko ilalagay sa mga baso-baso. Kuha tayo ng lupa doon sa may katabi ng yung tinirahan ng pato dati, guys. Sobrang taba ng lupa dun kasi may ano yun, yung balat ng palay, kung ano-ano, ipot ng pato, ng manok, lahat nandun. And kukuha tayo dun ng lupa. Buhaghag pa siya, guys. Sobrang ganda. Yun yung pinagtaniman ko ng pechay dyan sa likod. So ito yung binili ko na iba pa na talong. Patubo din ako dito. Kasi yung kay Umboy, nilanggam siya. So hindi ko alam kung may tutubo pa dun na talong. Kasi nilanggam tapos inulan. So, na-wash out siguro yung mga lupa and everything. So, magpapatubo ulit ako. Pag uminis, saka ko na ilalabas. Matagal naman yun eh. 5 to 7 days yata bago siya tumubo. So, try natin dito. And titignan natin. Dito ko muna sa loob kasi baka langgamin din. Hinahakot ng langgam yung mga buto-buto niya. So, ayan. Kuha muna tayo ng lupa. Ready na ako. Sabi ko, iba-vlog ko na lang kaysa ako'y humiga. Hindi man ako makatulog. So, tayo na lang ay samahan nyo kung kumuha ng lupa. Hindi naman umuulan. Makulimlim lang. Ito na yung nakuha natin na lupa. Buhaghag. Sobrang ganda. Oh. Kahit maulan ngayon, sobrang buhaghag. Hindi siya yung malagkit ba.
na parang clay. Dati kasi itong ano guys, yung kulungan ng pato dati. Tapos nandun may baboy. So, ang buhaghag yun ang taba ng lupa dito. Marami pa yan. Kukuha ulit tayo pagka kailangan natin magtanim. Tara na! Papaanoin ko muna. Papaalisin ko. Ang daming langgam. Baka langgamin ang ating itatanim. Ayan, yung lupa natin. Dito ko gagawa kasi naulan na naman. Baka tayo maulanan sa labas. Butasan ko muna to. But before that, magmamerienda muna tayo. Kanin! Humingi ako sa kabila ng ulam. Kalabasa na may malunggay. Ginisa lang to guys. Kain muna, merienda. Laging kanin ng merienda ko ngayon. Ang bilis ko magutom. Kasi wala lang nagba-vitamins tayo. Diligan ko muna. Bukas ko na ilalagay yung talong. Hayaan ko muna ito magdamag sa labas na ganyan para mawala yung mga kung ano-anong langgam. Diligan natin. After 1 hour, ilalagay ko na pala yung buto. Bago na yung isip ko. Lagay na natin. Excited lang. Gusto na agad tumubo. So, lagyan na natin sila. Tigi-isa lang. Butasan muna natin. 1 cm lang daw. Dito na yung mga buto, ilalagay na lang. 2 kaya ilagay ko kasi baka hindi tumubo yung iba. Yung iba, minsan hindi naman perfectly natubo silang lahat. So, ayan. Hello guys! Dito na kami sa loob guys nagtinda. At maulan. Ayan, napunta na lang sila dito to buy something. Ayan, dito kami nagluto. Lahat. Dahil maulan. Chichaw, it's their 4th day. 4th day nyo na. 0 mortality. Kompleto pa rin ang ating 30 pieces na chicken. Hello! Bilis nyo maubos yung pakain na. Tubig 2 na kasi nauubos agad nila yung isa. So, may isa tayong malaki. And then, itong isang maliit. Ang bilis lang maubos. Ano? Okay lang kayo dyan? Malamig ang panahon? Sobrang lamig ng panahon. Kaya yan, siksik sila dyan sa ilaw. Ang ganda yung dayami, no? Hindi nababasa, oh. Bilis matuyo. Ang higaan. Dinner na. Maliwanag na ang ating kainan. Dinner time. Oh, sarap naman ng gulay. 2 gulay lang ang laman ng pinggan. Wow, galing mo! Oo! Very good naman yan nagkain. Ang ulam namin ay dilis and corned beef. Repolyo na may corned beef. Mura na ang repolyo ngayon. Ano na lang, 30 na ang kilo. So, yan ay 15 lang. Isang pirasong bilog. Noon, di ba? Inaabot ng 50, 60. Isang bilog, malaki. Ngayon, mura-mura na. Yay! Yeah. Ubus na? Oh, wala nang laman. Mayroon tayong midnight snack. Midnight snack ng alas 12. Midnight snack nga, syempre gabi. So we have ang tawag dito ay ano nga ba yun? Nakalimutan ko sinabi ni Papa. Basta kamote, tapos saging, tapos nilagyan namin asukal tsaka tubig, tapos pinakulo. Anong tawag doon? Ano nga ni Nickel? Minatamis? Minatamis na saging na may kamote. Sinabi ko sa bago ano to? Pinatag-ice na batag. Nakalimutan ko yung tawag. May tawag si Papa doon. Blento! Ha? Ano ba yun? Ha? Tapos na. Maliwanag na ang ating paligid. Ayan na. May ilaw na pala nilagay si Papa. Ay, naiyak pala ang baby namin. Mag-end na kami ng vlog guys. Ang tawag dyan sa ginawa mo? Bagkat. Yun. Sa Tagalog ay bagkat ba? Bagkat baga. Ang tawag doon ay bagkat. Ayun, tumahimik rin siya dahil gusto niya nang lumbas na naman. Maganda ako ng vlog dahil naririnig ako sa kabungangaan nito. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and subscribe. Bye! Dahil mo, kita nga. Masakit rin karga ko.
Bye! Thank you for watching. Bye! Salamat!